Happy birthday, Kuya Prince. So, enjoy mo lang yung araw na to. Be a good boy always. So, tikman din natin to, yung awesome freshly baked, it's fast, fresh, and a really good, yummy, delicious of Fat Boys pizza and pasta. So, tikman din natin to today. Wow. Ooh, sarap. This one. So, that one. And the other one. So, this one also. Right? May free pa tong soft drinks kasama. So, that one. Oh, okay. Sobrang nice. So, this one, I think, ham flavor. Right? And the other one is um, uh, bacon flavor. So, that's it. So, the other one is bacon flavor. Ay, hindi pala bacon to. Kalimutan ko yung flavor nito. Okay. So, this one also, yung mga nabili nating overrun, later isuot natin. So, itong mga sizes na to. Yan, para uniform kami. Uniform is the key sa birthday. Yan. Parang against the light, kaya medyo naglo-light siya. Right? Pero nalaban na natin yung overrun na to. Yung overrun, alam ko, hindi naman siya, hindi naman siya sinusuot pa. May mga kunting damage siya. Yun yata yung tinatawag na overrun. I don't know kung anong tawag pag ganyan. Bakit tinatawag siyang overrun. Okay. So, that's it muna. So, ito po yung cupcakes na in-order sa kapitbahay. So, we need to take a look with regards to the cupcakes. So, ito po yun. Pag in-open mo po siya, yan. Yan. So, moist po. Parang moist din po type niya. Tapos, may mga sprinkles. Sprinkles? Or sprinkles. May mga sprinkles. Tapos, moist type. Medyo dark na lang yung video kasi naanuhan yan. Yan po siya. So, 2 dozens na cupcakes. So, pag tingnan nyo, right? Pag ilapit nyo, wow. Ang sarap, di ba? Tapos ito, binawasan na natin yung kabilang side. So, para matikman natin kung talagang siya. Kasi dito lang naman sa, yan, birthday. So, ito may nag-comment po dito, yung kapitbahay namin. So, ito po yung personalized na cake ni Prince na pinapagawa namin ito sa kapitbahay namin. Sobrang, alam mo yun, napakasimple, pero feel ko ang sarap naman niya. Later, tikman natin kasi yung cupcake, natikman na namin. Ang sarap-sarap ng cupcake, moist siya. Tapos, itong part na to, kasi weather theme po yung pinapagawa namin. So, kung i-open natin yung pinaka-toppers niya, ito, yung sun niya, medyo, alam mo yon, mahirap din to gawin yung ganyan, yung toppers na yan. Tapos here, yung sa kabilang side, yan, ganyan siya, circle lang siya, napakasimple lang. Pero, alam ko, siya, yung matigas yung nasa pinaka-base, ang tawag na cake, chiffon ba yan? Hindi ko alam eh. Nakalimutan ko yung pinakatawag. Yan, so yan po yung tsura niya. Later, ilabas natin sa box. Yan. Thank you so much, Crab House, Cakes and Catering. So, ito po yung mga numbers nila. So, dyan po sila makakontakt. Malapit lang po dito sa Daraga. Okay, thank you so much, Crab House, Cakes and Catering. So, ito po yon. Ito po yung mga contact numbers nila. So, dyan nyo po sila makakontakt. So, ito po yung in-order namin. So, isang set po ito. Yan. Pag i-open natin, yan. O, di ba? Pampabata. Yan, pampabata yan. Ito. Yan. O, hanggang silip lang kayo. Hindi kayo pwedeng kumain. Hanggang silip lang. Biro lang. Buksan natin. Okay, wait lang ha. Antay-antay lang. Huwag mong madali. Okay, so, yan. Diba? O. Tapos, may mga sauce na din.
Kasama na yung sauce. Right? So, yan. So, ito din. Ito, alam ko mahiwagang pampahaba ng buhay. So, yan. Pabahaba ng buhay. Yan. O, hanggang dyan na lang kasi alam niyo naman kung anong laman na yan. So, yan. Pansit. Para sa namin yan, kapitbahay namin yan. Pansit. Okay. Ito. O, pwede nyo ibulsa yan. Yan. Pwede yan ibulsa yan. Yan. Pwede yan. Okay? Ito laging pag may Christmas party, lagi itong kinukuha. Itong pag walang ganito, paano nga yan? Walang masabi. So, ibig sabihin, pag may... So, ito, yan. Yan. Okay, so alam nyo na. O, kumuha ka isa. O, tikman natin ha. At wait lang. Sarap.